Yan. So, meron pa po tayong isang available na Bettina townhouse. It has 2 bedrooms, 1 toilet and bath. Ayan po. 7,000 per month lang po yan. Yes po, 7,000 per month. And reservation po natin is 10,000. Ayan, so, samahan niyo po ako na i-check ang ating Bettina Select. So, dito po, ito yung magiging parking space po natin. So, si Bettina, meron siyang parking space po. So, dito, pagpasok nyo, dito yung magiging living area. Ayan, so ito yung ating living area. Tapos dito naman yung ating dining area. So, itong Bettina, good for starting family. Dalawa na yung kwarto niya. So, tamang-tama lang po sa mga nagsisimula pa lamang. And then dito naman po, meron po tayong service area. So, ito yung service area. Pwede mo siyang i-enclose. Pwede nyo po itong i-enclose para gawin siyang laundry area or kitchen na rin po natin. And then, dito pa rin sa ground floor, dito po ang ating toilet and bath. Tumalubog din yung ating toilet and bath. Complete fixtures na po ito upon turnover. Tiled na rin po siya. Then check naman po natin yung mga bedroom sa taas. So dito sa second floor, nandito yung ating mga bedrooms. Ito yung ating bedroom 1. Yan, so ganyan siya kaluwang. Ganyan siya kaluwang. Naka-vinyl tiles na rin po tayo dito sa second floor. Then, punta naman po tayo sa ating master's bedroom. So, ito naman ang ating master's bedroom. So, as you can see po, tamang-tama lang din po siya. So, kasya po ang double na bed dito. Yan. So, may space pa rin po siya dito. Yan. Pwede kayong magpalagay ng built-in cabinet dito. So, ito. Kasya ang double bed. Ayan po. So, yan ang ating Bettina Select dito sa Bria Homes. Ayan. So, ito yung isang, yung isang kwarto pa. Pwede kayong magpalagay ng double deck. Para sa mga kids. Excuse me. So, yan po ang ating Bettina Select dito sa Bria Homes. For only 10,000 reservation fee po, mapapasa inyo na po ang 2-story townhouse po natin. 7,000 per month. For more inquiries po, PM nyo po ako ngayon para makuha po natin kasi nag-iisa na lang po ito. Yan. Thank you po.